Amen. Okay, good morning po sa inyong lahat and happy worship day. Amen? So, ako po ay nagpapasalamat sa pag-iingat ng Panginoon sa naging biyahe po namin pabalik. Ano po? Sapagkat uh, yung pa paalis pa lang po, medyo mabigat na yung labanan sa biyahe po namin. And, uh, you know, what happened, so, and uh, I believe ang naging desisyon ko po ang tamang desisyon. Sa kalagayan po ng aking pong nanay ay nasa piling na ng Panginoon. Reason para maging masaya. So pagkat ko hindi, mas papayat pa siya ng papayat. Wala po siya mabigat na karamdaman, pero talagang yung natural na mangyayari. So uh, papayat na po siya ng papayat. Pero sabi ko nga po, uh, I have or the whole family, we have all the reasons to be thankful to God because number one, ang nanay po namin safe. Palagay ko, doon pa lang. Areglado na po yung lahat. Ang mawala sa katawang ito ay mapasa pilig ng Panginoon. So we are very sure that our mother is now in heaven. Ngayon, may bonus pa. Hindi ho lahat ng tao mabubuhay ng 91 years. Sabi nga ni Pastor John Rosare, eh, hindi lang exactly 91 years kasi may ilang buwan na. May, nag-birthday siya. Eh, nasa month of September na po tayo ngayon. So, medyo lagpas-lagpas sa 91 years. So, another reason for us to be thankful to God because of the long life na ibinigay niya sa mother po namin. Tapos, wala siyang mabigat na karamdaman hindi po nahirapan yung kanyang katawan. Hindi po siya na-hospitalize, hindi po siya sinaksakan ng kung ano-ano sa katawan. So kaya, yun po. Kaya sa mga concern po sa akin, ang tanging lungkot ko lang naman, eh yung pong kahit pagod ka, kahit busy ka, once in a while, napupuntahan mo siya to touch her, to hug her, to kiss her. Yun lang naman po. Other than that, areglado na po kami. Kasi 100% tanggap namin. Sapagkat kapasyahan po ng Diyos yan, walang mas marunong sa atin kaysa sa Diyos. Ah, Kaya wag na wag mong bibigyan ng sarili mo ng karapatan na questionin mo ang Diyos sa kung ano yung kanyang kapasyahan. Because God is always right in every decision na gagawin po niya sa buhay natin. Ang hindi natin pagkaunawa ay hindi nagpapabago sa katotohanan na tama pa rin ang Diyos. Kaya later on, in the end, you will realize and you will find out that God is completely right sa kung ano po yung kanyang pagpapasyahan. So ang ipagpe-pray niyo lang po sa akin, eh yung lakas ng katawan. <laughs> Dahil kung gaano kahaba yung biyahe na yun, yun po yung haba na wala po tayong tulog. Bagay, kilala nyo naman ako na hindi pa tayo natutulog, gumigising na po tayo, di ba? Yan po yung aking naging kagawi ang biro po sa inyo. So, may pain na hindi katulad ng pain na negatibo. May sadness, may sorrow, hindi katulad ng sorrow ng wala, walang hope. So, iba po talaga. More of, nagkahiwalay lang po. At uh, alam ko na wala yatang maiimbentong technology technology na po pwedeng makipag-communicate. Mm -hmm. Noon, nagtatry sila sa baso. Pero hindi ako naniniwala doon eh. ba diba? Hindi ako naniniwala sa baso. Doon naman sa ano po, yung iba, sa kawa naman. ba diba? So, tapos yung may e eh, gaganon po. And then, so, hindi rin po ako naniniwala sa ganon. Ang paniniwala ko po, dinisenyo ng Diyos na habang buhay, nandoon ang lahat ng pagkakataon. Kaya mga anak, ha? Mga anak, aral sa inyong lahat. Kahit gaano kahaba na mabubuhay ang magulang nyo, may katapusan. Okay? At salamat kung tiyak na mahaba ang magiging buhay ng magulang nyo. Pero kung maiksi lang, tapos hindi mo pa nagawa, yung dapat mong ginagawa bilang anak, sorry para sa iyo. Talagang titiyakin kung yan ang magbibigay sa iyo ng matinding kalungkutan kung ang ibinigay mo sa magulang mo sama ng loob, hinagpis, di ba? Pag uh, lapastangan, kawalan ng galang, kawalan ng pagpapahalaga. So, wag po. Di ba? So, I want to uh, tell everyone that uh, the best time to express your love to your mom, habang buhay siya, habang buhay po siya, habang may pagkakataon siya, Actually, ito po yung reason kung ba't diba? di ako kumuha ng slot doon sa mga services. Kasi, in a way, yung emotion, maapektuhan at maapektuhan po ako. Pero ewan ko, nanginayang naman akong pinauwi ako ng Panginoon dito, kundi ako pupunta dito sa church. Dahil, alam nyo po yun, ginto sa akin yung bawat time na makapagpiprits ako sa inyo eh. Ang totoo niyan eh, may surpresa nga ako sa inyo, hindi ko sasabihin, di ba? Pero kabisado ko sukat ng mga tsokolate niyo mga kapatid eh. So, after this, may chocolate po kayo sa akin eh. Kahit dalawa, tatlong araw lang naman po ako sa Amerika. Isa, ipin nyo po, nagkapilang po kami doon. Tapos, babalik din po pala kami kaagad. Ano? At ang nakatutuwa, nadamay pa si Pastor Laos. Dahil hindi po nila ako mapabaya ang bibiyahing mag-isa. So, uh, please understand na kapag ka once in a while, pumipitik yung emosyon. Si Ma'am Susan nga, inaalala ko kahapon kasi birthday ni Hannah eh. Opo, si Ma'am Susan, sinusurpresa ko yan. Tinatawagan ko lagi yan. At tuwing tatawagan ko yan, katatapos lang po ng iyak niyan. Kaya gumagawa naman po ako ng paraan para mapatawa ko po siya. Anong ginagawa ko? Pinakikita ko yung picture ko, natatawa na po siya doon. Yun lang, ganun kasimple lang po yan. So, sa mga nag-birthday, si Miho, alam ko, September 7 niya. Si Lovely, kaya ako man tayo, nag-birthday yan eh, di ba? Oo, tapos uh, si Hannah nga po, birthday niya, si Ate Sheila. Mm, si Miho. Kilala niyo po si Miho, di ba? Yung sa Japan. Birthday po noon, September 7. Kaya ako alam yon kasi nga, nasabay sila sa aking ah, salvation, ano po, yung spiritual birth. Ako po ay nasaved September 7, 1984. Forever grateful to God, to Pastor George Claridades, and of course, to Sir Lyndon, si Deep Tinker. Di ba? So, salamat. Ginamit sila ng Panginoon sa akin. All right, so... Uh, sige po. Uh, anong part na ba tayo? Preaching na, no? Oo, uh -uh, preaching na. So, sa mga nag-effort at mga nag-effort na pumunta, nabaha yung lugar eh. Uh, yun po yung medyo mahirap na sitwasyon. Nabaha po yung lugar. Talagang mahirap po yung sitwasyon. Pero nagpapasalamat ako sapagkat ang Panginoon uh, may paraan ng pag encourage po sa kanyang lingkod. Sobrang encourage po ako kahit kagabi. Yun yung first night na nandoon po ako at uh, para ako na para din ako ang pagramdam ko po para ako na sa eroplano dating ang pastor punta ka doon sa kamag-anak tapos yung mga kaklasiko ko po dumating tapos si mga members natin kita ako ng mga nandoon kagabi akyat baba punta sa labas at uh, pinayuhan po ako ng pastor sana wag na ikaw ang mag-entertain actually hindi ko po sila ina-entertain ayo ako lang pong yung pagpapahalaga nila, hindi mapalitan ng pagpapadama, uh, ng pasasalamat doon sa kanilang pagpapahalaga. In fact, ang co-family, pakita yung nga uli, ang co-family, may uh, si Pastor Jordan Ongkoy, sa mga hindi nakakakilala, harap nga kayo sa kanila. Siya po yung pastor sa Bigan, si Pastor Jordan, at yung wife po niya, si Jenica anak, ah, ayan. So tapos, ito po yung best friend ko po doon, ang pamilya ko sa Bigan literally ang apelyido nila Ko kaya po kung tatawagin niyo sila sila ang pamilya Ko at pumupunta po ako sa Bigan sila po ang pamilya Ko at uh, kay Bigan ko kaya salamat sa Ko family imagine bumiyahi po yan pupunta po yan sa mga uh, sa mamaya doon po pero dumaan muna po sila dito sa atin. thank you so much very much appreciated po kayo all right ready na kayo for the message yan. Tingin ko po, dahil mabiyaya ang Panginoon, makakatawid ako ngayong umagang ito. Hebrews chapter 5, verse number 12, to Hebrews chapter 6, verse number 1. I strive to be spiritually healthy. Strive to be spiritually healthy. Alright? Hebrews chapter 5, verse number 12 for when for that time ye ought to be teachers ye have need that one teach you again which be the first principles of the oracles of god and are become such as have need of milk and not of strong meat for everyone that useth milk is unskillful in the word of righteousness for he is a babe but strong meat belongeth to them that are of full age. Even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Verse number 1, chapter 6. Therefore, living the principles of the doctrine of Christ, let us go on unto perfection, not laying again the foundation of repentance from dead works and of faith toward God. Actually po, po po nating ituloyan hanggang sa verse number 10. Pero for the sake of time, ito po ang gamitin nating teksto. Let us go to the Lord in prayer. Our gracious, loving Father, our God in heaven, thank you so much for this beautiful day. Thank you for the privilege and opportunity of worshiping you in the spirit and in truth. Thank you for blessing us. Thank you for giving us good health. Thank you for the comfort. Thank you for your love. Especially, thank you for the gift of salvation. This morning, Lord, we are here to worship you. May you guide us, O God. May you again talk to us and bless our hearts. Thank you for this church. Thank you for your people who are very dedicated to love you, to worship you. Thank you so much, Heavenly Father. And this morning, I would like to again uh, uh, surrender my life to you. Use me, O oh Lord, for your glory and for your honor. Use me as an instrument, as a channel of your blessing. May you bless your people once again through this message, O God. Hindi lamang po kami, kundi lahat ng kasama namin maging sa online. Sa iyo po ang aking lubos na pagtitiwala, aming Ama. Ito po ang aking panalangin sa dakilang pangalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Okay, you may now be seated. Kung papaanong physically, napakahalaga po na tayo ay maging healthy. So naniniwala po ako na spiritually, dapat din. Okay? Hindi po dapat maging concern po natin ang ating pong physical health lang. We need to be spiritually healthy also. At pagka pinag-uusapan po ang health, actually po, hindi gamot eh. More on, may kinalaman po ito sa mga food intake. ba? Diba? Kaya tayo kumakain, hindi para tumabak. Kaya tayo kumakain para tayo po'y lumakas. Para tayo po ay maging malusog. Kaya pag inaral po natin, sa usapan ng pagkain, secondary po yung sarap. Alam nyo po ba na ang kadalasan, ang nagiging cause ng hindi po natin pagkakaroon ng malusog na katawan kasi mas napaprioritize at nabibigyan po ng weight yung lasa o sarap dan doon sa sustansya, vitamina na makukuha natin sa pagkain. So ngayong umagang ito mga kapatid, if you can notice, yan po ang laman nung sinabi po ng mga talata. Na ang sabi po mga kapatid sa Hebrews chapter 5 and verse number 12, malinaw na malinaw, na ang sabi niya, for when for the time you hope to be teachers, you have need that one teach you again, which be the first principles of the oracles of God, and are become such as have need of milk and not of strong meat. Pansin ninyo po, gatas at karni ang pinag-uusapan. It means to say, na sa usapang buhay espiritual, mahalaga po ang ating ikalulusog. Amen? So, dalawang bagay po maganda na tayo po ay kakain sa ating ikalulusog at sa ating ikabubusog. Napakahirap na makasumpong ka ng tao na kain ang kain pero hindi nabubusog. ba? Diba? At lalo namang mabigat na kain ka ng kain pero hindi ka lumulusog. So kaya importante po ngayon na pagsikapan po natin. Meaning, we need to exert an effort para po ang ating spiritual life ay maging healthy. Concern po ba kayo dyan? Di ba? Concern po ba tayo sa ikalulusog natin spiritually? Well, I want to share with you this message sa idea na mararamdaman po natin ang heart ng writer na po pwede nating itulad sa heart ng isang pastor, sa heart ng isang tagapangalaga sa heart ng isang tagapanguna. And siguro po papagtitibayin ko na sa inyo na ako po for one ay yung pastor na talagang laging concern sa ikalulusog at ikabubusog ng aking mga kawan na pinagungunahan o sa kawan na ipinagkatiwala ng Panginoon sa akin. Mapapansin niyo po yan na kahit magkalayo tayo, still trying my best to somehow ah, uh, medyo i-encourage pa rin po kayo. And I believe that is one of the reasons of your appreciation sa inyo pong pastor. Now, let me share with you this message. Again, the title of our message, Strive to be a spiritually healthy. Let us first consider yung pong problema ng stagnancy. So the first point that I would like to give is about the problem of stagnancy. Pagka sinabi nating stagnant, di ba? Or stagnant. Ang ibig sabihin natin, mga kapatid, parang hindi nai-improve, di ba? Hindi umaasenso, hindi umuunlad. Spiritually speaking, ito po ay isang malungkot na bagay. Na kapag ka ikaw ay nagpo-profess na kristyano ka, pero hindi ka lumalago. Okay? Kristyano ka, pero hindi ka tumatatag. Hindi ka tumitibay. Kristiyano ka, pero walang progress, mga kapatid. So, yan po ang eksaktong message na sinabi po ng psalmist in verse number 12. Hey, for when for that time, ye ought to be teachers. It seems to me, sa pagpahayag na ito ng writer, na ang kausap niya, hindi bago. Are you listening? Hindi bago. Madalas nakakarinig po tayo ng mga Kristiyano na kapag ka po nakikipag-usap, ang laging ipinapangahas kung gaano siya katagal. Di ba? Kung gaano na siya katagal na palataya, kung gaano na ako katagal sa church na ito, without them realizing na sa likuran ng claim na yan, may expectation. Hello? Are you still with me? Di ba? doon sa ganung claim, may expectation. Siyempre, pagka sinasabi mo na matagal ka na, kapag ka sinasabi mo na masasabi nating isa ka sa mga nauna, sa likod nito, may expectation. Ano ang dapat ine-expect sa matagal na? Ano ang mga dapat makita sa mga nauna na? That is actually my point. Yan yung gusto kong sabihin. And here, sa verse number 12, sinasabi niya, For when for the time ye ought to be teachers, ye have need that one teach you again. Which be the first principles of the oracles of God and are become such as have need of milk and not of strong meat. Mga kapatid, mga minamahal, more than anything else. Because sometimes, ang akala natin, ang kasiyahan lang ng pastor, yung naalala siya, Ah, binigyan siya ng love gift. Heto yung mga members, very thoughtful. Well, wala pong pastor na honest na hindi niya sasabing nakakatuwa na mga member na nag-iisip ng iyong welfare, mga members na talagang naging heart nila to give something to you, ah, to offer something to you. But listen, masaya ang pastor sa mga bagay na yan, pero ang higit na saya ng pastor, makita niya na ang mana ng palataya ay lumalago. Amen. Pero sa message na ito, ang gusto kong mapansin po ninyo is the problem of stagnancy. Problema po ng pastor, hindi yung mahirap ang miyembro. Problema po ng pastor, hindi po yung mababa ang pinag-aralan ng miyembro. Hindi yun ang problema niya. Ang problema ng pastor, mga kapatid, pagka ang miyembro, hindi lumalago. Kapag ka ang miyembro, imbis na nakatutulong, problema ang idinudulot. Kapag ka po, imbis na siya katuang sa pagbalikat ng ministeryo, siya ang kailangan mong balikatin. Imbis na siya ang magbisita, siya ang kailangan mong bisitahin. Imbis na siya ang mag-alaga, siya lagi ang kakailangan mong alagaan. Yun po ang sinasabi ko. Again, ang problema ng pastor, hindi yung mahirap lang ang mga miyembro namin. Ang problema ng pastor, hindi yung mabababa lang ang pinag-aralan ng mga ha, ah, at ang kabuhayan ng mga tao sa amin. Talagang ha, ah, nasa area kami na kaya problema ko yan bilang pastor. Well, sa akin po, ang mas nakikita kong seryosong problema kapag ka ang pastor, ang kanyang mga miembro, siyembro, hindi uma-asenso. If the members are not growing, for me, that is a very serious problem. Pero sa kabilang panig nito, pag nakakakita ka ng mga ha, young people na very active, very teachable, Very dedicated. Pag nakakakita ka ng mga members, na kapag ka nerebuke, imbis na mag-rebelde, very thankful pa sa'yo, nakakatuwa na makakita ng mga miyembro na hindi na open sa preaching, kundi na be-blessed sa preaching. Pero kapag ka po ang mga members, mga kapatid, kailangan laging pahagot ang kailangang approach mo sa kanila, nakakalungkot yun. Kaya dito po, direkta ang gusto kong sabihin. Because in the heart of the man of God, in the heart of the pastor, I believe, no doubt, na ang gusto po niya, makapakain yung mga miyembro, lumago, lumusog ang mga miyembro. Sabi ko nga po sa inyo, nung nakita ko po na ang nanay ko pumapayat na, ang sabi ko nga po sa kay Aida, ang sabi ko po sa ate ko, ate, tutuloy pa ba ako sa lakad ko ngayon? Mahirap na decision eh. Alam niyo kung bakit? wala naman po siyang sakit eh. Ibig sabihin, dati namang ganun eh. Di po ba? So kaya lang po mga kapatid, doon nag-uusap kami, tutuloy ba ako? Ha? Sabi niya, bakit po? Uh, bakit ba, Bishop? Anong reason mo? Kasi, preferably ha, ayokong may mangyayari sa inang na nasa kalagayang malayo ako. Lalo na kung yung layo ko, hindi yun nandito lang tayo sa probinsya, na talagang anytime po pwedeng... Ito po, malayo talaga eh. Di po ba? Mga kapatid, di, yun yung sinabi ko. Kaya lang nag-usap din kami magkakapatid. Kapag ka ikaw ay nagpasya, bishop, na hindi ka tutuloy, para mo na rin sinabing ang ano mo is, okay na, mamatay na si nanay. Parang ganon. Di ba? So, kaya may din naman yun. Na para bang negative ka na hindi ka aalis dahil iniisip mo, mamatay mama, na siya kaagad. Okay? Kaya, oo nga, no? Pero ang isang problema din po kasi, iniisip ko, kailan ba talaga mangyayaring mawawala siya nang hindi ako malayo? Eh, yung schedule po natin, bol bol alam nyo po yan. Kasi ang dapat lakad natin ngayon, ito po, ito pong lakad na ito, alam nyo po yan, conference po yan or camp meeting po yan, doon po sa Oak Bowery yung Back to Battle Camp meeting na ginagawa po yearly and you know that in spite of the fact na alam kong hindi naman ako unworthy pero pinigyan ako ng Panginoon ng pagkakataon na yung Pinoy na magsasalita doon sa camp meeting na yon na masarap lang sa puso na Pinoy ka nakaka-encourage ka ng mga American pastors and preachers That is really a great blessing and a great you know uh, accomplishment a fulfillment para sa akin being a pastor, a man of God. So, yun po yun. Pagkatapos po nun, di, meron pong commitment po tayo sa San Diego. Tapos po, mga kapatid, anniversary po nila Pastor Dennis. At yun na po ang agreement namin na dahil yun po ang punta roon, at sa totoo lang, nakaset up po na sa anniversary po nila na mag -e speak po ako, kasama po at pupunta po doon si uh, Brother Eddie Mesa at saka po si Rosemary Hill. Yun po yung setup. And then pagkatapos po noon, magkikita po kami ni si Sir Quinny. Alam nyo naman na isa po yan sa very supportive members natin na kahit malayo, na yung heart niya talaga nandito po, kaya kahit saan po pumunta ang inyong lingkod, ginagawa po niya yung kanyang privilege, doon niya po dadalin. Kung saan po ako doon. Nung nasa London noon, pumunta siya sa London, sa Dubai, pumunta siya sa Dubai. This time, sa Amerika. Ngayon, hindi rin po nangyari yon. And after that, alam nyo pong i-organize natin yung mission po natin sa Canada. Kaya dapat hanggang October 10 ba kami or 8, basta ganun po. So, pero sa naging sitwasyon, pagkatapos nun, hindi po ba yung evangelistic meeting naman sa Paris, tapos po yung conference po sa uh, churches sa Italy. So, ibig sabihin, yung percentage talaga na kung may mangyayari kay inang, kay nanay, for sure, malayo ako. Pero sabi ko, Lord, hindi naman masama na yun po yung request ko. E sasabihin natin, ba't hindi granted? Well, katulad ng sinasabi ko sa inyo, laging tama ang Diyos sa kanyang desisyon. Kasi minsan tayo, tingin natin sa Diyos, tama lang ang desisyon ng Diyos, pagka pabor sa atin. Tama lang ang desisyon ng Diyos, pagka maganda ang uh, epekto sa atin. Mali kayo, pagka ganun ang pananaw nyo. Ako ang pananaw ko, kahit di natin maintindihan, kahit tila mali sa pananaw natin, hindi nagpapaging mali kailanman sa Diyos ang anumang pasya na Kanyang gagawin. Every decision na gagawin ng Panginoon, titiyakin ko sa inyo. Tutuklasin nyo lang. Pero yun ang tiyak na tama. Kung anong pinapangyari niya, kung anong pinagpasya niya, kung ano ang kaganapan, yun ang ating pong dapat ariin na tama sapagkat Diyos ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Bakit ba ako makikipagpaligsaan sa Diyos? Eh ang Diyos all-knowing, eh ako hindi naman. Naintindihan nyo po? Dahil hindi ako all-knowing, wala ako sa posisyon, mga kapatid, na makagarantiya ng lahat ng dapat kong pagpasyan at lahat ng dapat kong gawin. But hey, our God is an all-knowing God. It means to say na bago po pa matuklasan, alam na ng Diyos ang lahat ng bagay. So kaya, ano ngayon ang purpose mo, Panginoon? Bakit nangyari na layo ko? Nangyari po yan. Alam niyo kung bakit? Gusto ng Panginoon na may ituro ako lalo na sa mga anak. Kasi may halaga itong magiging pag-uwi ko eh. Lahat ng mga tickets, mga kapatid, wala na po yun. At kailangan kaagad na bibili ka ng panibagong ticket pa -uwi. At di na ako nagpaalam right away. Ang sabi ko kaagad kay Ma'am Reese, Ma'am Reese, paki-accomplish ako ng ticket pabalik kasi wala po talaga akong ano, wala po akong ibang desisyon kundi uuwi. Higit sa ano pa mang gagawin ko, ang akin pong desisyon, uuwi ako. Why? Because I believe na ang kalooban ng Diyos ay ang pahalagahan ang aking magulang. Apa salamat nga ako, buti po bago ko umalis, nadaanan ko po siya. Nahawakan ko po siya. Nayakap ko po siya. Nahalikan ko po siya. Nakalaro ko po siya. Kaya minsan nakikita nyo, nagbibidyo kami, di ba? Kasi ang mother ko po, tuwang tuwa po yan, na pagkadadalaw ka, bibidyoan mo siya, tapos panood mo sa kanya yon. Nako, tuwang tuwa po siya doon. Yung bang nag enjoy siya na pinanood niya, tinitingnan. Kahit wala sa mood yan, pagka hu, kinunan nyo ng picture, tapos eh, pinakita nyo yung picture niya, particularly pag video, tuwang tuwa po yan. Kaya yun po ang style, mga kapatid. So, nung ako yung di gano'n na po, ah, sabi ko, gusto ng Panginoon na turuan ko ang mga mga anak na huwag niyong pangihinayangan. Minsan, matapos ang lahat ng ginawa ng mga magulang sa atin, di ba? Mm, mangihinayang tayo. tas yung importansya ng magulang, lalo na kung sa kaibigan mo, pinagpapalit mo magulang mo, mag-isip ka ngang mabuti. Yung kaibigan mo nga, wala kang kasiguruhan kung ano talaga ang motibo ng pagkikipagkaibigan niyan sa iyo eh. Samantalang yung anak mo, uh, yung magulang mo, mula nung dinala ka hanggang sa kalagayan mo ngayon, sila ang nandirian sa iyo. Tapos easily, magpapasya ka na less important sila sa kung kani-kanino. Sabi ko, Lord, ang ministry, kailan ba wala ito? Lagi namang may ministry. Pero yung nanay ko, pag hindi ko inuwian yan, palagay ko po, bumuhay ko, dala-dala ko 'yon. Kaya mga kapatid, it means to say with all my heart, my decision ay ang bumalik po dito. And you know what? Masaya po ako sa naging desisyon ko. At pinatunayan ng Diyos na tama ang aking desisyon. Mga kapatid, alam niyo po nung inoobserbahan ko po ang mga magulang, pag kami achievement ang anak. Sino po yung proud? At kapag ka po medyo nalalagay ang anak nila sa nale-left behind, sino po ang affected? Ririnig nyo po? Hindi ba? Pagka ang anak, honor. Mga kapatid, tahimik yung anak. Pero yung magulang, ay hey, yung anak ko, ha? Huh? First honor yan. Minsan nga, opening pa lang ng school, eh. alam mo, alam ko, magiging first honor yung anak ko. Opening pa lang po yan. Kasi alam ko na yung mga dadaling ko sa teacher niya, yung mga... Uh, <laughs> Di ba? Mga kapatid, mga minamahal, katuwaan ng magulang na makita na ang anak niya, ba nagsasalita na siya, ba gumagapang na siya, ba tumatayo na siya, ba nakakalakad na siya, ba nakakatakbo na siya, ba hindi ko na siya makita, nasaan na siya. Eh kasi doon nakalakad na, bahala na siya sa buhay niya, kung ano na gustong gawin niya, di ba? Parang wala nang kwenta yung mga magulang. Yun ang na, nakakalungkot. Sana po as we continue on sa buhay natin, the more na nare-realize natin yung halaga ng magulang natin. So spiritual life, it is our joy to see that believers are growing in their spiritual life. We can feel here, di ba, the heartaches. Ang mararamdaman natin dito, disappointment eh. Sabi niya, dapat sana, nagtuturo na kayo eh. Diba? Yan po ang isang bagay na dapat concern din po kayo. Na dapat encourage din kayo ng pastor. Hindi kayo dapat disappointment ng pastor. Ang tatagal niyo na, hindi pa kayo magkaroon ng pagkakasundo. Ang tatagal niyo na, ang dami ng preaching na napakinggan niyo. Saan niyo ba nilalagay? Hindi ba yan ang isang question natin? Kahit ka na kain anak, saan mo nilalagay ang kinakain mo? Atin tayo ng atin, saan natin nilalagay? Yung iba sa notebook lang nilalagay. Ay, kumpleto ko ng notes. Eh, yan bang nasa notebook mo, napasa mo ba sa puso mo yan? Di ba? Baka lumalago yung notebook mo, ikaw hindi. Kasi yung mensahe, hanggang notebook mo lang, dapat ang mensahe sa buhay natin. Amen? Amen. Mga kapatid, here we can see the problem of stagnancy. So, sa chapter 6 ngayon, kasi niliwanag niya dito, ah, For when for the time ye ought to be teachers, ye have need that one teach you again, which be the first principles of the oracles of God, and are become such as have need of milk and not of strong meat. For everyone that useth milk is unskillful in the word of righteousness, for he is a babe. But strong meat belongeth to them that are of full age, even those who by reason of use have their senses exercised to discern both good and evil. Kaya pagdating sa chapter 6, verse 1, makikita natin dito mga kapatid, the proposal to step up. The proposal to step up. After pointing out the problem of stagnancy, here we can see that the writer is giving his proposal at ang sabi niya Therefore living the principles of the doctrine of Christ let us go on unto perfection. Mga kapatid, alang-alang sa kahabagan ng Diyos, mga kapatid, dahil na rin sa biyaya ng Diyos ang kalooban ng Panginoon, sana naman lumago na tayo. Sana naman umangat na ang antas ng buhay spiritual natin. Amen. Amen. Ay, hindi ho, maganda na paulit-ulit ko ano problema. Siguro at first, nung lumapit ka sa pastor mo for counseling, sana talagang kaya ka lumapit sa pastor mo, eh talagang nagkamali ka lang. Pero if again and again, yan ang problema mo, hindi ka natututo, mga kapatid, mabigat po yan sa puso ng pastor. Mga Kristiyano, isang bagay na dapat maintindihan po natin na ang paglago ay isang bagay na inaasahan at kalooban ng Diyos bilang mananampalataya. Amen? being a believer. Yan ang gusto ng Panginoon. Tingnan niyo po sa Colossians chapter 2, verses 6 and 7. Okay, as you have therefore received Christ Jesus the Lord, anong sabi po? So walk ye in Him. Ano? Rooted and built up in Him. Established in the faith as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Diba? Mag-step up po tayo. Huwag po laging ikaw ang alalayin. Huwag po laging ikaw ang alagain. wag lagi, di ba, na tayo po ang nandoon sa problema, mga kapatid. Ang tagal na nating kristyano at first, nung bata tayo, maaaring nagagawan tayo sa laruan. Nung bata po tayo, maaaring gusto po natin na tayo ang mas bigyan ng atensyon. Nung bata tayo, di ba? Yan po ang mga problema ng bata eh. Mas mahal ni nanay si ate, di ba? Siya nalang lagi ang binibigyan, di ba? O, oh, tapos yung iba naman, ako lagi inuutusan, si ate hindi na. Minsan ganun po eh. Pagkasabigay gusto siya, Pag sa utos, ayaw. Oh, ganun po yung mga bata, mga kapatid. Hmm. Ngayon sa usapang spiritual life, siguro ng mga bagong mananampalataya kayo, Naintindihan ko na may mga personality conflicts, may mga differences talaga. Pero in stepping up, mga kapatid, ang manifestation nito, natututunan mo na kung paano i-handle yung mga differences, mga personality conflict. Diyan nga ako hanga sa precious rubies, mga kapatid. Special, special mention na naman kayo, di ba? Hmm. Wala po ako naririnig na na nagiging problema nila. Bakit? Kasi lumago na sila. Hindi na nila sinasabi sa akin na may problema. <laughs> Diba? Ang kagandaan po sa kanila, hindi ako nagsawa. Sila rin mismo nagsawa na. Nagsawa na sila na sa akin na, mga kapatid, yung mga tampuhan, pambatayan. Tapos yung ipinipilit, kung ano yung gusto natin, pambatayan. Eh, hindi yun ang kalooban ng Panginoon ang kalooban ng Panginoon as we continue on, even in our relationship with one another, dapat nag-grow ito. Kaya pag pinag-usapan natin ang stepping up, dapat nag-step up tayo in terms of love, in terms of learning, in terms of labor. Ibig sabihin po, as we continue on, dapat nag step up tayo. Yung dati natin ginagawa, higit dapat doon na ang magawa natin. Yung pag-ibig natin sa Diyos, habang tumatagal. Yung pagmamahalan natin sa isa't isa, habang tumatagal. Yung learning natin, habang tumatagal. Lahat yan dapat umuulat, umasensyo. Kaya ang sabi po niya, ang proposal niya, itong bagay na ito ang dapat i-consider natin. Therefore, living the principles of the doctrine of Christ let us go on unto perfection. Kung hanggang ngayon, hindi mo pa rin kayang i-handle, kapagka merong kayong conflict, kapag may misunderstanding kayo, yan po ay sinyales na ikaw ay stagnant sa iyong spiritual life. Yes. That you are not growing, and that is not the will of God for us. Because the will of God para sa lahat ng mana ng is to continue to grow in our spiritual life. Amen? Yes. Huh? Personality development, mahalaga po yan eh. Okay? And then thirdly, what is number one? The problem of stagnancy. Number two, the proposal to step up. Number three, the persuasion to serve. The, the persuasion to serve. Ah, uh, yung, tingnan niyo po yung verse number uh, 9 and 10. But beloved, chapter 6 na po tayo, ha? Huh? But beloved, we are persuaded better things of you. And things that accompany salvation, though it does, speak. Verse number 10. Why do you think the writer told them about this? Sabay-sabay po. Verse number 10. Ready? Begin. A and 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 Amen? Diba? Pag genuinely saved, men manifestation. That is very clear in verse number 9. But beloved, we are persuading better things of you. We are persuaded better things of you. Sabi niya, things that accompany salvation. Mga kapatid, hindi basta claim lang ang salvation. Meron pong manifestations, merong proof. Pagka totoong safe, may pruweba po yan. Kaya doon pa lang, pwede na tayo mag-evaluate. Save ba ako? Ba't natitisod ako sa preaching? Save ba ako? Ba't nainip ako sa preaching? Save ba ako? Ba't di ako nag-i-enjoy sa preaching? Save ba ako? Ba't di nagbabago buhay ko? Save ba ako? Bakit ganito pa rin ang ugali ko? Save ba talaga ako? Yun ang dapat. Sinusuri natin. Huwag nyo nang hintayin na yung iba pa mag-question yan. Unahan mo na. Ikaw muna magtanong sa sarili mo. Say ako? Oh? Bakit nakakaya kong gawin ito? Yung mga bagay na hindi kalooban ng Panginoon. Bakit parang wala akong delight sa mga bagay na pang talaga? Sabi ko nga sa inyo, abnormal ang isda na hindi masaya pag nasa tubig. Abnormal ang ibon na hindi masaya kapag ka nasa impapawid. Abnormal din po ang mga nagsasabing kristyano na hindi masaya kapag ka nasa gawain ng Panginoon. Pagtutong safe, ang linaw-linaw. Colossians 3.1 If ye then be risen with Christ, anong sabi? Seek those things which are above where Christ sitteth on the right hand of God. Verse number 2. Set your affection on things above, not on things in the earth. Mm. Nag-enjoy ba kayo mga kapatid? Nag-enjoy ba kayo sa nag-preach nang hindi pa natutulog mga kapatid? E eh sabi ko nga, nung unang dating namin doon, sabi ko sa mga kasama ko, Diyos talaga eh. Kasi hindi ko na yung naintindihan kung ano ba yung mga pinagsasasabi ko, mga kapatid. Pero ibang-iba pagka ha, ang Diyos ang pumupuno sa iyo. Minsan kasi pagka magtuturo, puno ng sarili, puno ng, alam niyo po yun, puno ng kanyang mga gustong sabihin. Ako tuwing magpipreach, wala akong gustong sabihin. Gusto kong, ha, kung ano yung ipasasabi ng Diyos, yun po yung sasabihin at alam kong itong gustong ipasabi ng Diyos sa bawat isa sa atin. 'Di ba? But beloved, we are persuaded better things of you things that accompany salvation. So, hindi tayo hanggang doon lang sa claim na save tayo. Dapat yung things that accompany salvation, makita rin po sa atin. And you know what? He emphasized to them, verse number 10, Hey, for God is not unrighteous to so forget your work and labor of love. This is about service. This is about ministering. Ang sabi po, which he have shewed toward his name, in that he have ministered uh, to the saints and do Minister the persuasion to serve. Hmm. May mga pagkakataon pag may ginawa ka sa isang tao, tas di niya pinahalagahan, ano nararamdaman? Di ba? Sumasama loob mo eh. Kasi pinahalagahan ka pero binaliwala eh. Alam niyo po yung nature natin na may gagawin tayo pero may ina-expect tayo. Sa akin po, sa nakikita ko, yun yung natural na pag may ginawa ka, of course, may ine-expect ka. You know why I am serving God? Because I am expecting na hindi babaliwalain ng Diyos ang paglilingkod ko sa Kanya. Amen. And the reason why I want to serve God more than anyone else, because if you will just serve the people, kaya may mga pastor na didiscarriage eh. Kasi sa tao lang sila naglingkod. Kaya kapag ka, hindi na-appreciate ng mga miyembro, ayoko nang magpastor. Bakit? Kaya ka naglingkod para sa mga miyembro? No. Naglilingkod ako dahil sa Diyos. Kaya ma-appreciate o hindi ako ma-appreciate ng tao, basta ang importante sa akin, yung pinangahawakan ko that God is not unrighteous to so forget your labor of love, your work and labor of love. Yan ang aking paniniwala, mga kapatid. Hindi ang palakpakan ng tao, higit sa palakpakan ng tao, higit sa sasabihin ng tao, higit sa ano pa mang ibilik at ibigay ng tao sa It is the promise and the assurance that we have from the Lord that all of our endeavors will will not be in vain. Amen? Everything na gagawin mo para sa Diyos. Alam nyo kung maintindihan nyo itong message nito at hindi tayo stagnant, hindi ka nalalapit at magsasabi, ah, Bishop, na-upend ako kayano, kaya ano, hindi na ako atin. Kasi para mo na rin sinasabi na hindi ka talaga lumalago. Para mo na rin sinasabi talaga na hindi talaga ang paglilingkod mo eh, sa Diyos. Kung sa Diyos ka naglilingkod, mga kapatid, hindi mo iiwanan ng ministry. Huh? Because you believe that you are ministering to God. Hey, God. Di ba tayo? Pwede tayong magkaroon ng conflict. Pwede dumating doon sa time na dahil hindi ako tamang pastor, pwede mo akong iwanan. Pero wag yung ministry. Naintindihan na niyo po ibig sabihin? Meron kasing mga tao po, pagka po, alimbawa lang, naapektuhan sa church na dinadaluhan, pag umalis, alis talaga. Hindi. Mga kapatid, maybe it is just God leading you kung saan kang tamang ministeryo as long that your basis is right. Amen? Amen. Kasi hindi naman ako ang ministry. Di ba? So, meron pong mga bagay. Halimbawa po, ha? heretic na po ako. Alam mo naman para patunayan nyo lang na talagang loyal kayo. Heretic na ako, mananatili pa kayo sa akin. No! That is actually very clear that you have your reason to live me as your pastor, but just me, not the ministry. Di ba? Hindi, hindi ang ministeryo. Kaya, yun po ang isang bagay. Di ba? May mga tao pagka umalis sa church, umalis na talaga. Pero yung umalis sa church, may godly reason at naghanap ng tamang church according to the leading of God to him, ipinakita niya na hindi naman talaga ang iniwanan niya gawain. Naintindihan niyo po? Kaya ako nililinaw yan kasi ayoko pong mag-send ng wrong signal. Diba? Na kahit mali na, tuloy-tuloy pa din. Ang ipinopoint out ko mga kapatid, sa buhay paglilingkod, establish in your mind, settle in your mind, make sure that everything that you are doing are really for God. Because if not, I am telling you, hindi na ako masusurpresa na isang araw titigil ka. Magkatampuhan lang, titigil ka mga kapatid. Hindi ka lang mapalakpakan. Hindi lang mabasa pangalan mo. Hindi ka lang naparangalan. Hindi lang po na i-consider at na-recognize. Titiyakin ko sa iyo, ikaw ay mawawala. Pero yung malalim na paglilingkod ay ang paglilingkod na talagang ito ay para sa Diyos. At ang patunay nito, hindi ba na-appreciate ng tao? Hindi ka magtitigil. Magpapatuloy ka pa rin. Why? Because it is very clear in your heart na Diyos ang pinaglilingkuran I have been through a lot of things already, even pain in my life, in the ministry. Siyempre, yung iba doon, kapalpakan din naman natin, di po ba? But listen, nung sabihin po ng Panginoon, kasi even my parents before, including my mother, di naman lang naintindihan yung pagsusuko ko ng buhay sa Diyos eh. Di ba? Kaya may persecution. Pero alam nyo, iniisip ko po, kasi ang tingin po ng parent ko noon, nagpapaalila kami. Kasi makikita nyo po, yung payat ko na to, yung liit ko na to, i-give kami ng ano, tubig para sa church, para sa pastor namin. Ha? Ah, para sa pastor namin yan. Yung bang, ang mga worker, mga kapatid, hindi lang nagsisilbi sa church, nagsisilbi rin sila doon sa lingkod ng Panginoon. Alam nyo, i-give po kami ng tubig. Yung, alam nyo po yung pinga. Yung pinga, yung bang 'di ba? Dalawang container na nasa magkabila, tapos meron parang kawayan po yung gamit namin noon. Alam niyo papasanin niyan ganyan. Tapos pagkabubuhat ka ng mga bato, kaya nagkaroon po ako dito sa ribs ng ano eh. Ayan oh. Kamag-anak po yung gumanap ng Superman, yung si Ribs, ano yung Ayan, nakalawit po 'yan kasi adobe, talagang grabe po yung paglilingkod, mga kapatid. At lahat ng 'yon, isang bagay na masasabing, sa lupa palang pinatunayan ng Diyos na may mararating ka kapag ka naglilingkod ka sa Kanya. Eh, sa lupa pa lang po ito. Eh, hindi naman po tayo hanggang dito lang sa lupa. Kaya ang para sa akin po, ang higit na encouragement ko, ay ang katotohan ng mapansin, hindi mapansin, recognize, hindi recognize, o sabihin natin, gawan ka ng mabuti ng tao, masama, ang importante, lahat ng ginawa mo, alam mong ginawa mo para sa Panginoon, at ang pinangawakan po natin, ay ang pangako ng Diyos sa lahat ng ating ginawa at gagawin, ay hindi mawawala ng kabuluhan sa Panginoon. Yeah. Ha? Here is the persuasion to serve. Hmm. Kaano kadalas na iniistorbo ka ni Satanas dyan sa service mo? Nagtuturo ka ng mga bata, but here is the devil. ba? Diba? Trying na alisin ka. Umisip ng lahat ng paraan para istorbohin ka. Ha? Yung iba po, nagpa-istorbo na. Mas pinili po yung offer ni Satan kaysa doon sa pagkakataon na makapagserve sa Panginoon. Yung lahat ng gagawin sa'yo ni Satan, ikaw awasak mo. Pero lahat ng gagawin mo para sa Diyos, para sa mabuting kawakasan mo. Amen? Yes. Because one day, all of our labor, all of our endeavors, mga kapatid, as what he promised, tatanggap tayo ng gantimpala sa Diyos. Kaya, yun ang ating panghawakan. Huh? Be healthy. Amen? Be spiritually healthy. Strive to be spiritually healthy. Nakita natin at dapat matuto tayo, number one, sa problema ng stagnancy. Number two, sa proposal to step up. At number three, mga kapatid, the persuasion to serve. The best sa paglilingkod na ang pinaglilingkuran mo ay ang Diyos. 'Di ba? Sinasabi ko nga no mga young people kami, minsan ang motivation eh dahil nandiyan yung crush mo, 'di ba? O kaya yung matching matching, ano yung matching matching? Yung ganyan, yung ah, uh, ah, uh, matching po 'yon. Yung matching matching mga kapatid, yung bang kapag ka uh, sabi natin, na-inspire ako mag-serve kasi nandiyan yung crush ko or yung, you better check your motive and motivation. Kasi ang dapat motivation, kaya ka nagsiserve sa Panginoon, hindi para magpasikat, hindi para po, alam nyo po yon magmagaling sa tao, or para lang po makakuha ng attention ng kung sino-sino. Make sure that the reason why you are serving God, because you are 100% convinced na ang Diyos ang dapat paglingkuran, at dapat 100% convinced ka din na pag Diyos ang paglilingkuran ko, lahat ng gagawin ko ay hindi mawawala ng kabuluhan. Tayo po tayong lahat, mga kapatid. Salamat sa Diyos, nakatawid po ako. Naniniwala ako na klaro naman po ang mensahe sa atin. Ang inaasahan ko lang, as we listen, ay kakaroon tayo ng self-reflection. Yung bang habang nakikinig tayo, we're not thinking of the other people. Parang sinanay mo yung sarili mo that every time na makikinig ka ng preaching, para kang tumatayo sa salamin na gusto mong ipakita ng Diyos kung ano po ang mga bagay sa buhay natin na dapat nating makita at iayos sa harapan niya. If this morning, the Lord again talked to you and He made you realize your shortcomings and because of that, gusto mong gumawa ng desisyon, talagang gusto mong humiling at lumapit sa Diyos, Lord, tulungan mo naman po ako para ako po ay mag-grow spiritually. Lord, mag-step up sana talaga ako. Maging encouragement din ako kahit ng pastor at ng mga kapatiran. Dahil hindi ako laging alagain, hindi ako lagi ang problema, hindi ako lagi ang kailangan bigyan ng atensyon, kundi darating na ako doon sa punto na ako na ang nag-aalaga, ako na po ang nakatutulong para sa ikagaganda ng gawain. Yung bang sa puso at isip ko, Panginoon, maglilingkod ako knowing that You are not unrighteous. That You will surely reward all of our deeds kung ang banal na Espiritu po ay kumikilo sa ating puso at may desisyon na gusto mong gawin, pwede nyo pong iwanan yung lugar nyo, punta kayo dito sa altar, kausapin nyo po ang Diyos and make sure na sincerely gagawin mo ito. Sincerely, gagawin mo ito. Sige po, a good opportunity for you to somehow ask for him for his forgiveness if needed. To be honest with him this morning. Alam niyo, pag iniisip natin tong message na ito, malilesen po yung problema natin sa church. Yung mga simpleng misunderstanding ng magkakapatid, Pagka ikaw nagma-mature at nag-grow, hindi na yun ang i-highlight mo, hindi na yun yung imamagnify mo sa life mo. Matututo ka na ikaw na nakakaintindi ang uunawa, ikaw na malakas ang aalalay sa may hina. Sige po, magandang pagkakataon po ito to somehow express our hearts to God and tell God, Lord, I need this message. Ang prayer ko po, wag akong maging pasanin sa church. Ang prayer ko po, wag akong maging uh, hadlang sa paglago at kalusugan ng church. Dakilang Diyos, salamat. Salamat po sa patuloy na pagkakataon na ibinibigay mo sa amin upang kami makasamba. Salamat po, Panginoon, sa salita mong buhay at makapangyarihan na umabot sa aming mga puso. Salamat po nawa sa salaming ito na amin pong hinarap samantalang pinakikinggan po namin ang iyong mensahe. Nawa ito po ay huwag pumasok lang sa isang tenga at lalabas din sa kabila Panginoon. Kundi ito po na pumasok sa aming pandinig at nanuot sa aming puso at makita ang kapahayagan sa aming mga buhay. Lord, may you continue to help us to grow spiritually, to be a help in the ministry, na ipinagkatiwala mo sa amin o pinaglagyan mo sa amin. Patawarin mo po kami sa mga panahon ng disappointments, Panginoon, na nadi-disappoint ka namin. Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga pagkakataon na kami po ay nagiging negatibo. Patawarin mo po kami sa mga panahon na nadaday kami ng panglalamig. Patawarin mo po kami sa mga panahon na nananaig po sa amin ang aming laman at ang aming sariling kagustuhan. Forgive us, Lord. Now we realize na ang tunay na growth ay ang maging batayan namin ang Espiritu at hindi ang aming sariling kaisipan at ang aming sariling hatmang. May you forgive us, O Lord, sa hindi namin pagmamahal sa aming kapatid sa hindi namin pagmamahalan sa isa't isa. Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga pagkakato na kami po ang lagi at lagi kailangang humanap ng atensyon at pag-aalaga. Lord, thank you for this great realization. And we want to surrender our lives completely to you, O God. And please continue to operate and work in our lives, O Lord. Bless your people, O God, I pray. For all of these things we ask in Christ's most precious name. Amen. Amen. Praise the Lord. Go back to your seat, please.